Hi guys, welcome sa Zip9. In this video ay pag-uusapan natin yung angle between two hands. No? Sa previous video ay napag-aralan natin itong dalawang formulas. No? Yung unang formula ay minimeasure niya kung ilang degrees ang, this is in degrees, no? That's an angle. Kung ilang degrees ang naikot na ng our hand. No? This is our hand clockwise from here, no? From the 12 o'clock position. Now, yung A2 is minute naman yung kanyang, so ito yung hour hand, ito yung sinusukat niya. Samantalang yung A2, ang sinusukat niya naman ay yung from here to here. So just a brief review, paano natin kukunin yung sukat. The time here is 5, tama ba to? 5:12. So 5:12, 5:12. Hindi naman nagmamatter kung AM or PM yan. No? So, pag 5:12, for A1, para sa kanyang, una muna ay ang kanyang hour hand clock. Kukompute natin. So, from here to here, the hour hand clock. That's, we substitute 60 times H. Ano yung H natin? That's the hour. Ito yung ating 5 at ito yung ating M. 60 times 5, 60H plus M, which is 12. That's 312, no? Over 2. So A1 is, ano 312 over 2? Ang 300, 150, ang 12, 6. 156 degrees, no? So yung red na yan, yung red na angle na yan, that's 156 degrees. Okay. Now, ang susunod na susukatin natin ay yung A2, no? Which is from 12 naman up to here. Okay? Okay. Ang 156, yung red na angle, yan, buo yan, buo. Tapos yung A2 is just 6M or 6 times. Ang M natin ay 12. So A2 ay 72 degrees. Alright? Ngayon, paano natin kukunin itong angle in between? Kasi yung green, the green angle, so the green, this is 72 degrees. Right? Tapos yung pula 156. So the angle between ay actually yung gitna. Itong part na to dito. Which means na kailangan natin i-minus kasi yung malaki is 156, yung maliit yung 72. Ito na lang tira. So 72. So ilan yun? 156 minus 72. Ang natira, which is ang hinahanap natin, the angle between the hands, no? Minus 72 is 84 degrees, no? So 84, this is 84 degrees. Tama ba yung pag-minus natin? Medyo lobat na ako, no? So 84 degrees. Lobat na yung utak. Alright, 84 degrees yan. Question is, wala pa tayong shortcut para hindi na natin parehong kunin yung A1 and A2. Okay, so 84 degrees nakuha na natin. Well, pwede tayong mag-shortcut by deriving the formula, no? Para yung A1 saka A2 pwede natin i-combine para just to get the angle between. So, pag nag-minus tayo, A1 minus A2, kasi kanina ma-minus natin yun, di ba? This part minus this part equals this part, yung 84 degrees. So, A1 minus A2 is equal to ang A1 natin ay 60H plus M over 2. And then minus 6M. Diba?
Okay, so para maging pareho yun to yung kanilang denominator, magta-times 2 over 2 ako dito. This becomes 60h plus m all over 2 minus 12m over 2. And then we can combine, pareho na yung denominator, di ba? Pag 3/5 plus 1/5, pwede mo na i-combine na isang fraction na lang. Isa na yung denominator, di ba? So this is 60h plus m minus 12m all over 2. At yung m minus 12m is just minus 11m. 60h minus 11m over 2. At this is your A3. Ito yung formula na binibigay sa inyo sa contest. Angle between. No? But you have to be careful kasi ano ba yung pinapakuha nyo? Yung acute angle ba o yung not acute angle. Basta yung less than 180 o more than 180. Reflex. Tsaka obtuse yata. No? Also, kulang pa itong formula na ito kasi may mga pagkakataon na nagne-negative yan, no? So this is a positive angle, di ba? Pero pag nandito na yung minute hand mo, pwedeng magkabaliktad yan kasi ang A1 is A1 is magiging smaller siya doon sa angle na inikot niya kaysa sa doon sa A2. Kaya magne-negative siya. Para maremedyohan yan, nilalagyan natin ng absolute value. Ibig sabihin, kahit anong maging result, positive siya kasi angle measure siya. Okay? So, hindi ko na-discuss lahat, no? Meron pang isang case yan na paano kung yung result, no, na angle ay reflex sa angle. No? So, ganun lang. Ima-minus lang natin sa 360 degrees. Pero hindi ko na siya gagawing gagawing example sa susunod na lang na video. Okay, maraming salamat. I hope may natutunan kayo sa ating website. Maraming salamat sa pagsubaybay sa Sipnayan. Invite ko kayo na mag-subscribe sa ating channel at i-like yung ating Facebook page. Sa baba, yung sa description sa baba. I'll see you in the next video.